Ang alamat ng paru-paro. Noong unang panahon ay may magkapatid na ulila na naninirahan sa isang ilang na baryo sa Laguna. Ito ay sina Amparo na ang palayaw ay paro, samantalang ang nakababata naman ay si Perla na pawang sumisibol na dalagita. Pagtitinda ng bulaklak ang kanilang ikinabubuhay. Magkaiba ang ugali nila, si Amparo ay tamad at walang kinagigiliwang gawin, kundi ang lumapit sa mga bulaklak at amuyin ito. Samantalang si Perla naman ay masipag at masinop sa kabuhayan. Likas na mabait si Perla. Pasensya na lamang ang kanyang ibinibigay sa kapatid na si Amparo na ubod ng tamad. Ngunit isang araw ay naubos na ang pasensya ni Perla at nagalit kay Amparo na laging nagrereklamo sa kanilang ulam. Galit din na sumagot si Amparo, anong gusto mo alilain ako at busabusin? Ako ang masusunod dahil ako ang panganay. Wika niya. Niyaya na lamang ito sa tabing ilog at sinabing mamasyal sa halamanan sa hardin. At nagpatuloy nga sila sa ilog upang pagmasdan ang bulaklak sa kanyang buhok. Sa paglalakad ni Paro, may nakasalubong siyang matandang babae. Baka sa mukha ng matanda ang pagod at gutom. Kinausap niya si Paro at humingi ng kaunting makakain sapagkat siya ay nanghihina na sa labis na kagutuman. Hindi pinansin ni Paro at bagkus sinabihan ang matanda na huwag siyang kausapin at guluhin sa kanyang ginagawa. Nagpatuloy lamang si Paro sa kanyang pamamasyal sa ilog. Mas mainam na kayo ay umalis sa aking harapan. Kasi hindi ko makita ang mga nais kong bulaklak na hamak mas maganda at mabango kaysa sa amoy ninyo. Lingid sa kaalaman ang matandang babae at isang engkantada na nagbalat anyong tao. Habang nasa ilog si Paro at bumulong ang matanda at sinabi ang katagang dahil sa iyong katamaran at hindi kagandahang asal. Nararapat lamang na ikaw ang maging isang insekto o kulisap na ang nais lamang ay ang pagmasdan ang mga bulaklak. Pag nangyari ito ikaw ay makakatulong na may silbi sa lupa. Ang sambit ng matandang babae. Dukwang niya ay tuloy-tuloy siyang nahulog sa ilog. Sa pag-aalala para sa kapatid ay sumunod si Perla at kitang-kita niya nang mahulog si Paro sa ilog. Sumigaw ng malakas si Perla, Paro. Paro! Marami ang nakarinig at tinulungan siya, ngunit walang amparo silang nakita. Habang balisang nagmamasid ang mga tao sa ilog, ay may isang bulaklak ang lumutang sa kinahulugan ni Amparo. At unti-unti itong gumalaw, dahan-dahang nawala ang hugis bulaklak nito. At unti-unting umusbong ang pakpak na may iba't ibang kulay. Walang ano-ano ay lumipad at nakita ni Perla na pumunta ito sa halamanan at nagpalipat-lipat sa mga bulaklak. Kinutuban si Perla. At nasambit niya ang katagang ti Paro. Paro. Simula noon ang maganda at makulay na munting nilikha ay tinawag ng mga tao na paru-paro.